Hello mga kalabidams and welcome to Bernese Resort Hotel on their Grand Buffet. It's Tikiman time! Hello mga kalabidams, welcome to my channel. For today's vlog, andito po tayo sa Bernese Resort Hotel para sa kanilang Grand Buffet. Today po ay official na pinakilala yung mga cuisine na kanilang ino-offer sa kanilang hotels, sa kanilang restaurants. Actually, yung mga ino-offer nilang pagkain dito actually are more on Asian, American, and Italian cuisine. So, nakita po natin kanina, no, yung mga Filipino foods. So, yun po yung mga pagkain na pwede po ninyong matry sa mga events, no? Yung mga pwede nyo ihanda sa inyong mga special event. Okay, actually, ito yung kanilang function hall. Ito kanilang function hall yung mga kadabidabs ay talagang namang napaganda and perfect sa lahat ng mga special occasions like wedding, food. So lahat-lahat na po ay pwede po dito sa Bernese. At the same time, may enjoy din po yung kanilang napagandang resort. So again, meron silang mga guest bands, no, I think from Manila pa. So talagang bonggang-bongga yung pag-grand buffet ni Bernese. Kasi mga gusto pong i-try yung mga ino-offer nila cuisine dito sa kanilang napakagandang hotel. Again, punta na po kayo dito sa Bernese. And syempre mapareserve, magpabook na po kayo ng schedule para sa inyong special occasions. Ngayong gabi, inayayahan tayo ng Bernese Resort Hotel para sa kanilang Grand Buffet dito sa napakaganda nilang function hall. Sobrang ganda ng disenyo ng kanilang function hall na talaga nga naman masasabi ko na perfect place for your special occasions. Ang Bernese Resort Hotel ay isa sa may pinakamagandang function hall na matatagpuan dito sa Ligao City. Kaya sa mga gustong mag-celebrate ng kanilang special occasions, perfect ang Bernese Resort Hotel para sa inyo. Ang Bernese Resort Hotel ay matatagpuan sa Purok 5, Paulo Bridge, Ligao City. Madami din ang nag-isa sa Grand Buffet ng Bernese Resort Hotel dito sa kanilang napakagandang function hall kasama ang iba't ibang banda mula sa iba pang lugar. Kasama sa mga special guests na nakilahok sa Grand Buffet ng Bernese Resort Hotel ay ang bandang Chase, Pikaso and the RIOTS, Maria, Salva at si Jeff. Pinakilala na rin ng Bernese ang mga menu na pwede niyong makita dito sa kanilang restaurant. At ang masasabi ko mga kalabidab, itsura at amoy pa lang, alam mo nang masarap ang mga pagkain ino-offer ng kanilang restaurant. At isa sa kanilang ino-offer dito mga kalabidabs ay ang Italian pasta. At ngayon, susubukan natin siyang itry kung gaano nga ba kasarap ang ino-offer nilang pasta. At syempre maraming salamat dito kay ate dahil talaga namang pinagluto pa tayo ng Italian pasta para masubukan natin kung gaano nga ba ito kasarap. At grabe, amoy pa lang talagang matatakam ka na sa sarap. So ayan na mga kalabidabs, ready na nating itry ang napakasarap nilang Italian pasta. Yummy! Grabe mga kalabidabs, sobrang sarap ng kanilang Italian pasta. At masasabi ko talaga na perfect ito sa mga special occasions. Siyempre, tira din natin itong clubhouse. Talagang sobrang favorite ko kasi itong mga kalabidabs. And talaga nga naman, masasabi ko na ang sarap din ng kanilang mga sandwiches dito. So, halos lahat ng mga ino-offer nilang pagkain ay talaga nga namang napakasarap.
Ang Bernese Resort Hotel ay nag-offer ng American, Italian, and Asian cuisine. At sa mga coffee lovers, nag-offer din ang Bernese Resort Hotel ng napakasarap na coffee. So habang nakikinig tayo sa banda, so magkakape muna tayo mga kalabigabs. Ang sarap ng kanilang coffee. At habang nakikinig din tayo sa musika ng mga banda, siyempre, eto na naman, mayroon pa tayong susubukan na pagkain, ang favorite natin na fruits. Delicious and refreshing. At eto pa mga kalabidabs, finally, tapos na rin ang kanilang restaurant. At ang masasabi ko, sobrang ganda ng restaurant ng Bernese Resort Hotel at siguradong perfect place ito sa mga gusto mag-spend ng special moment with their loved ones. And for me, isa sa may pinakamagandang restaurant dito sa Ligao City, ang Bernese Resort Hotel. Talagang napaka-sosyal at elegante. Kaya tara na sa Bernese Resort Hotel, located dito po yan sa Barangay Paulog, Ligao City. Welcome to Bernese Resort Hotel, located at Purok 5, Barangay Paulog, Ligao City. So maraming salamat sa pagsama sa amin sa kanilang grand buffet dito po yan sa Bernese Resort Hotel. Again, sa mga gusto pong i-enjoy at i-celebrate ang kanilang mga special occasion, again, napakaganda po ng kanilang functional. Talagang perfect sa inyong mga special occasions, weddings, birthday. So sa mga gusto pong i-try yung kanilang mga masasarap na menu, again, nag-offer po sila na American, Asian, and Italian foods. And also, siyempre, open na rin yung last time na binag natin yung kanilang restaurant. Ayan, ready na po yan para sa mga customers. Again, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong gabi sa kanilang grand buffet. And kung bago pa na sila, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para update ka sa lahat ng videos na i-upload ko na. So please don't follow me on my other social media. At again, maraming salamat Bernese Resort Hotel sa pag-invite sa amin para makiisa sa inyong napakabonggang-bonggang grand buffet. This is Mam James D, a vlog na true lover. Bye! Hello mga kalabidabs and welcome to Bernese Resort Hotel pool area. Tara, biyahe tayo. So syempre, para naman tuloy-tuloy yung ating experience dito sa Bernese, turn din natin ito mag-swim sa sa swimming pool. In fairness, mga kalabidabs, ang ganda ng kanilang pool area. Sa mga gustong i-enjoy ang kanilang napagandang pool area, ang kanilang entrance fee ay 250 for nighttime and 200 for daytime. Sobrang ganda ng kanilang swimming pool. Ayan, shout out sa lahat. Napakaganda ng pool ng mga Bernese. Kaya sa mga gusto mag-experience yung ganda ng swimming pool ng Bernese, punta na kayo dito. Located po yan dito sa Bacolod, Ligao. Bukod sa mag-i-enjoy na kayo sa pag-swimming sa kanilang napakagandang swimming pool, sigurado mas marirelax kayo at mas makakalimutan ang inyong mga problema dahil talaga nga namang napakaganda ng kanilang pool area. So beautiful here. Talagang na-enjoy namin ang pag-swimming dito sa Bernese Resort Hotel dahil talaga nga namang napakaganda ng kanilang swimming pool at dagdag nga sa atraksyon ang paiba-ibang kulay nito na mas nagbibigay pa ng ganda sa talaga nga namang napaka-elegante nilang swimming pool. Isa pa sa talagang nagustuhan ko sa kanilang swimming pool ay ang tamang lalim ng kanilang pool area. Dahil talaga nga namang sa mga taong hindi ganun kagaling lumangoy, siguradong safe ito at siguradong maiiwasan ang anumang aksidente dahil sa tamang-tamang lalim lamang ng kanilang swimming pool.
Kaya sa mga gustong i-try ang ganito kagandang swimming pool, ayan punta na po kayo dito sa Purok 5, Paulog, Ligao City at i-enjoy ang napakagandang pool area ng Bernese Resort Hotel. So ito yung kanilang jacuzzi mga kalabalabs. Actually kung gusto nyo ng medyo warm yung water at hindi kayo sanay sa malamig, yan pwede po nyo po dito i-try sa kanilang jacuzzi. No? Napakaganda ng kanilang pool. Actually yung pool nila mga kalabalabs ay talagang napaka-elegante tingnan, napaka-social ang dating. No? Talagang bukod sa napakaganda nilang mga rooms and restaurant and yung kanilang function hall, isa pa talaga sa pinagmamalaki ng Bernese Resort Hotel ay of course ang kanilang pool area na talagang sobrang ganda. Kaya eto nag-enjoy tayo dito sa kanilang pool and mamaya hindi na doon tayo mag-sleep sa kanilang backpackers room, no, na good for magtutropa. Kaya 6,000 pesos talagang mag-enjoy na po kayo dyan sa tropa. And eto na nga, nag-enjoy din tayo dito sa kanilang napakaganda pool. Of course kasama ang mga Bicolano brothers. So let's swim time! Isa pa sa nagustuhan ko sa kanilang pool area ay ang kanilang napakagandang jacuzzi. Dito talagang mas marirelax po kayo mga kalabidabs at talaga nga naman para kayo minamasahe dahil sa mga bubbles at maligamgam na tubig na mayroon ang kanilang jacuzzi. Sobrang ganda ng jacuzzi. Kaya sa mga naghahanap ng perfect place to enjoy your summer vacation, punta na po kayo dito sa Bernese Resort Hotel. Located po yan sa Purok 5, Paulog, Ligao City. And also maraming salamat Bernese Resort Hotel dahil talaga naman bonggang-bongga dahil may experience natin na mag-stay ngayong gabi dito sa kanilang backpackers room na talagang good for magbabarkada. So maraming salamat Bernese Resort Hotel. Talaga namang sobrang ganda ng kanilang backpackers room. Again, kung gusto niyo pong ma-experience yung kanilang room, ito ay good for barkadas, families. Ayan, 6,000 pesos po. Talagang bonggang-bongga na po yan. Talagang mag-i-enjoy na po kayo sa pag-stay dito sa resort. At the same time, talaga napakalinis at napakaganda po ng kanilang comfort room. So talagang napaka-comfortable po ang pag-stay nyo dito sa kanilang backpackers room. So again, maraming salamat Bernese Resort Hotel. Again, see you on my next vlog. Bye! Good night mga kalabidabs! Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.